Hello, what's up mga Kaparekoy? In this video, pag-uusapan natin at itatalakayin natin yung most requested video ninyo, which is yung Season 6 Call of Duty Mobile new update para do sa method na ginagawa natin para maalis yung hang and FPS drop niya sa phone ninyo. By the way guys, marami din nagre-request sa akin about dun sa mga 32-bit ng application na yon or ng game na Call of Duty Mobile. So kung gusto nyong malaman kung paano siya i-setup at kung ano nga ba yung effectivity ng 32-bit sa 64-bit na Call of Duty Mobile, comment down below para magawa natin siya ng video if gusto ninyo guys. So comment down below, kaya paabutin nyo na to ng 200 likes, gagawin natin yan. Anyway, magsimula na tayo. So, yun na nga mga pare ko, kagaya na sinabi ko kanina, ito yung update version, yung sinasabi ko kanina, which is ito. So, umabot niya ng 100,000 views guys, no? Plus pa. So, kung hindi nyo pa napapanood yun guys, pwede nyo panoodin. Pero kagaya na sinabi ko, this is the update version. Ang ibig sabihin, ito yung pinagandang file nung nandoon. So, kung kayo yung mga nanood doon sa part na yun, and effective naman sa inyo at wala naman kayo nakikita masyadong problema, wag na muna ninyong gamitin tong file na to ngayon. Which is, effective naman pala yung content na, yung script na ginamit natin doon sa video na yun. So, kung naging effective na sa inyo yun, huwag nyo nang gagamitin to. Pero kung hindi yun naging effective, kasi marami rin nagre-request na sana mayroong update version kasi medyo naglalag na raw ulit kasi may bagong update si Call of Duty. So, yun guys, ginawa na natin. So ngayon, ang gagawin natin is isi-set up natin siya. Kung alam nyo kung paano i-download yung file natin, wala tayong problema dyan. Pero kung hindi nyo alam, pwede nyo naman panoodin yung tutorial na nasa description. So ito yung ating mismong description, baka kasi malito kayo. So ito guys, dalawang file na naman yung makikita ninyo, which is optimized file 1 and file 2. So yung isa dito guys is media file, yung isa naman ay G drive. So lalagyan ko na lang ng indicator para hindi kayo mahirapan ma-identify kung ano dyan yung media file and G drive link. Kasi yung mga Kaparekoy natin na Huawei, nahihirapan sila mag download ng file natin kasi syempre yung iba G drive link nga, mahirapan sila. Anyway, ngayon magsimula na tayo. So kapag katapos na ninyong i-download yung file natin, magsisimula na tayo guys para sa phase 2, which is yung pag-apply ng mismong file natin. Unang-una, syempre open lang natin yung Zero Archiver. Okay, para magawa natin yung phase 2. And then dito guys, by the way, kung kayo yung mga tao na gumamit ng previous latest config natin, which is ito nga, yung tinutukoy ko kanina na ito yung update version niya, kahit hindi nyo na-delete, kahit na hindi na ninyo i-delete yung file na yun, which is okay na okay lang kasi papatong lang din naman. Pero meron mga konting file yun na matitira pa rin. Ang ibig ko sabihin, kung kayo yung gumamit ng file na yun, kahit hindi nyo na i-delete ngayon. Pero kung kayo yung gumamit ng ibang file sa ibang YouTuber o kaya sa ibang videos, which is yung hindi nga latest, kailangan yung i-delete. At kung hindi nyo alam kung paano mag-delete nun guys, naturo ko na rin naman yun sa mga video natin ng mga nakalipas about sa Call of Duty pa rin. So kung hindi nyo pa napapanood yung iba, pwede nyo naman balikan. So dito hindi ko na ipapakita para hindi na tayo magtagal. Anyway, simulan na natin. Punta tayo ngayon mga Kaparekoy sa ating download folder kasi direct naman siya doon. Okay, so hanapin lang natin mga pare ko yung tinatawag na Season 6. Okay, Season 6 Call of Duty Optimizer or Optimized File. So, medyo nakalimutan ko yung pangalan. Ito guys, ito. So, ito yung kanyang mismong file name. Season 6 Optimizer Update by pare ko Steven Tips. Dapat yan guys. Kasi marami nagtatanong sa akin bakit iba daw yung file na nada-download nila. Means, mali yung na-download niyo. Ganun lang kasimple. So, all you need to do is i-click lang to guys, no? Huwag nyo siyang i-extract. Click nyo lang yung view. And then dito guys, pagka-click nyo ng view, click nyo lang yung folder na yan. And ito lahat dapat guys, yung makikita ninyong file. So assurancy guys, new update yan. Kung makikita nyo yung previous file natin doon sa nakaraan, medyo madami-dami yan. Dito binawasan ko na. And assurancy, ito na yung ating latest config, which is success 30, which is success 89 na siya. Yan, assurancy. So ngayon, ang kailangan nyo gawin, click nyo lang yung gilid para mag-green. Huwag nyo i-click yung gitna kasi mag-auto-open yan. Click ko lang yan and then click nyo yung middle. Kapag tapos siya na mag-green, click nyo lang yung copy. Ngayon punta tayo sa device memory. Punta rin tayo guys sa natin, sa mismong Android folder. Yan, sa Android folder click nyo lang yung data and then dito guys, ilolocate lang natin yung com.garena.game.codm, which is andito lang banda sa baba kasi alphabetical order siya. Hanapin natin yung G. Yan, dito na tayo, com.garena. Okay. Yan, click natin yung com.garena. Click nyo lang yung file guys. So dito, makikita ninyo dito yung previous file natin, which is yung mga nakaraan. So all you need to do is just click the face icon
and then click nyo lang yung replace all, then replace. So wala na kayong kailangan baguhin, yun lang yung gagawin ninyo. Then pagkatapos yung setup na yun, all you need to do is mag-restart muna ng cellphone bago maglaro ng Call of Duty Mobile. Kasi mas maganda yun para maklear yung RAM natin. And syempre, yung kung mayroong mga tumatakbong background application sa background ng phone natin, hindi na sila mag-consume ng RAM para ma-reset. So yun yung pinaka-purpose. Pagkatapos siya mag-restart, pwede na nating laruin yung Call of Duty. So papakita ko na lang guys, mismo sa mismong gameplay. Let's go! So mga kapare ko, ito na yung sample highlights natin. By the way guys, yung gamit kong phone, isa ang dami nagtatanong lagi, is Realme 5 na merong 3GB RAM and 64GB of storage. And then yung gagamitin natin dito na example video or yung lalaroin natin game is Battle Royale. Dahil marami nagre-request mga kapare ko. And yung mga request naman ninyo lagi kong ginagawa. So yeah, ito yung mismong Battle Royale test natin. So yan, Realme 5, gumagalaw po yung camera ko. Anyway, ito na mismo yung performance niya sa Battle Royale. Yan, merong medyong konting stutter sa umpisa kasi yung phone ko talagang medyo hirap na dito. Pero assurance naman, tingnan mo, ayun ang smooth. Sobra, tingnan nyo guys. Diba ang smooth niya tingnan, diba? So mamaya pa natin makikita kapag bumaba na tayo ng eroplano. Yan, show and see. Tingnan natin kung gaano siya ka-smooth kasi commonly dito lagi nagkakaroon ng lag sa pagbaba ng eroplano dito sa Battle Royale. And kaya hindi ko rin ito masyado nalaro kasi wala din naman ako kaduwa. Anyway guys, para din po pala doon sa mga nagtatanong noon ng 32-bit ng Call of Duty Mobile. Kung gusto ninyo, nagawa natin ng video yun guys. Pabutin nyo to ng 200 likes. So kaya i-comment nyo sa baba kung ano yung gusto ninyong next part, kung yung 32-bit ba o yung next features ng mga devices ninyo. So mag-PM lang kayo, kaya comment nyo lang dyan sa baba para malaman natin. So show and see guys, so tingnan nyo, sobrang astig. Yan walang lag sa pagbaba sa airplane. Ang pinakamadalas na merong lag guys, yung part na yan, promise 100%. And then dito guys, so habang bumababa tayo, dito ko na muna ipopost yung pagsasalita ko para makita ninyo yung mismong performance ng game using our script. So assurance naman guys, sobrang smooth niya. Pero ngayon, di muna ako magsasalita. Let's go! Won't you take me home? Give me with your flight. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. So yun na nga mga pare ko, napaliwanag ko na yung kinakailangan ninyong malaman about dito sa script at kung paano yung kanyang performance sa gaming, lalo na sa VR game. Isa sa pinakamabigat na mod to ng ating mismong Call of Duty. Kaya sure na sure ako guys sa mga appreciate at magagamit ninyo itong mismong script natin ng mas maayos at syempre mas okay. Anyway guys, ito ko na rin tatapusin yung video dahil lahat naman ang kinakailangan yung malaman sa script and syempre ang mga effects sa kinakailangan nyo rin magamit dito napaliwanag ko naman at naniniwala ako na iintindihan nyo yan. Anyway, dito ko na tatapusin yung video. This is your boy Parekoy TV and Tips. Peace out. Let's go.